San Agustin, Candaba, Pampanga. Yan, napakasaya ng mga bata dahil palibre natin yan, sahod natin sa YouTube channel natin. Kaya nabigay tayo ng lugaw sa mga bata na naninirahan dito sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Kaya tignan natin yung mga ibang videos na nakuhanan natin. Ipapakita natin ngayon. At ayan na nga mga Calvin, at binigyan na namin isa-isa ang mga bata ng lugaw para makakain sila ng mga lugaw. Ayan, bali palibre ko na yan sa kanila dahil sa inano natin sa ating YouTube channel. Siyempre, i-share natin ang ating blessings. Kung meron tayong dumarating na blessings, kaya i-share natin kahit maliit man lang yan, at least na-appreciate ng mga tao o yung mga bata na meron tayong bibigay na blessings sa kanila mga Calvin. Kaya yung ginagandahan yan ay napakasaya ng mga bata at napakasaya ko dahil nakatulong tayo kahit papaano, hindi lang sa ating pagiging pulubi, at ngayon ay mga bata naman ang ating natulungan mga Calvin. Yan, pinakain natin sila para naman ay mapusog po ang kanilang mga tiyan mga Calvin.